Ang cute. Cute din to na gawa ng music video. And now I'm back with another video. So last time I reacted to Philips Palayo official music video. If you wanna watch it, maglalagay ako ng link dito. Or at the end of this video, may end screen doon, you can click it. Mapunta ka na sa reaction video ko. Intro. Superhero yarn, Pablo. Kakaiba na naman tong nila, outfit dito. Kudos talaga sa styling team nila. Hala, ang cute. Ang cute ni Josh. Ang ganda ng camera tricks. Nice. Medyo yung stage maliit. Kaya parang hindi sila nakakagalaw ng maayos. Ang cute. Ang cute sana nung part ni na dun. Yung na Josh, yung parang umupo sila. Hindi na focus. Ano yung damit ni Josh? Parang may parang naka-short siya parang naka-short siya na dinugtong dun sa boots. Cute ni Justin. May beret. Ano naman yung cute. Cute din to na gawa ng music video. Na-imagine ko yung mga sa rooftop na ang cute nun. Mga ganun. Ibang na naman to Iba na naman yung adlib ni Pablo tsaka ni Stel. Ang cute. Cute tong pa-wink ni Stel. Ang cute. Cute as always tong salamat talaga. So yun lang. Thank you for watching, for subscribing, for liking my videos. See you on my next video. Bye!